guys, let's eat. Ba, bumabalik na. Pag hindi ka talaga nagiging active, hindi bumabalik. Ang ganda naman ang prenup ni Kamang yan. Di ba? Parang tinalo niya yung kasal ni Sarna ba? Para siyang prinsesa, no? Oo. Pero to be honest, iba talaga ng Pilipinas pag nag-picture-picture. No? Hindi na sa Pilipinas. Nag-ano sila? Hindi, yung photographer. I'm sure grupo nila yun. Hindi. Ano yun? Yung nice friend, yung sikat na ano? Yun nga, di ba mga Pilipino yun? Abang, Yun ang kinukuha ng mga artista. What do you eat? Hamburger. Mahal siguro ang bayad din, no? Oo. Gusto. 1 million kaya? 700,000? Halo. Curious ka. It's almost 1 p.m. Bakit? Saan sila pupunta? Oo, curious siya. Gusto niya sumama. Hindi mo ba napapansin pag na-stress ka, mas dali ka mareglahin? Oo, ano? Ganun yun eh. Tapos pag naman na-stress ka, the more na masakit yung regla mo. Oh, yeah. Ano yan? Ay, yung paa niya, hindi totoo. So ba yan? Minsan hindi ka naman niniwala ngayon kasi puro AI na. Looking for high return property. JHDR Prefab Apartment is the answer. Fast construction, low delay, high rental demand. Don't wait. Habang tumataas ang presyo ng materyales, mag-invest na. Looking for high return property. I found my dream house. Ito ang dream house ko. Ito ang dream house business ko. Patingin. Ang ganda. Maganda. Bahay sa taas. Kanino yan? Sa pangarap ko. Marites, oh. Ang ganda. Why may laundryhan? Ganda na. Ang ganda ng style niya. Kasi at least sa baba. Maganda. Sabi ko nga ito ang dream house ko and business. Kung kailan mangyayari, I don't know.
Pag nanalo ka ng 50 million sa loto. Ganda. Maganda no? Kasama nga sa akin. Yung bigasan mo. Sino magtanda nag-ano dyan, ka ng nag-style? itlog. Ako lang nakita ko. Kaya nga. Yung Yung, bigasan mo, magtanda ka ng siyempre, itlog. ano yan, yung gumagawa ng mga architect na yung ano. Patingin? Di ba ang partner ng bigas is itlog? Yan, mga dilata, mga ganyan. School supplies, pwede mo na yan. At na baga, yung bag na green na yun, never ko yung nagamit. Ay, nagamit ko pero twice.
Gwapo ni Marvin ah. Hindi mo kailangan maging pinakamatalino, pero kailangan mong maging pinakamasipag matuto. Hindi ako nag-college, pero natuto ako. Because I always look, listen, and learn. Tatlong L na dapat tandaan. Una, look. At age 15, I was working in a restaurant. Pinanonood ko yung managers, kitchen team, servers, lahat. Kasi gusto kong matutunan ng iba't ibang trabaho sa resto. Second, listen. Nung artista na ako, wala akong experience umarte, kaya kailangan makinig sa direktor, sa veteran actors, sa kanila ko natutunan pangalagaan ang trabaho, kung paano makisama. Pangatlo, learn. Nung pandemic, natutunan kong mag-bake, natutunan ko rin mag-leksyon ng biik. Doon nagsimula ang kutsinilyo. Hindi mo kailangan maging pinakamatalino, pero kailangan mong maging pinakamasipag matuto. Kung marunong kang tumingin, look, makinig, listen, at matuto, learn, makakahabol ka, makakaangat ka, makakabawi ka. That's how you grow. That's how you win. Hindi mo kailangan maging pinakamatalino, pero kailangan mong maging pinakamasipag matuto. Hindi ako nag-college, pero natuto ako. I am a product of failure. My father was a drug addict and an ex-convict. My mother, in the eyes of society, was a failure. To survive, she sold tapa, tocino, dressed chicken by pushing a carton every day. Me? I wish I was a Nepo baby. But I'm not. I wish I had a flood control project. But I don't. So when I was young and poor, it was very easy to feel powerless. But that sentence is so correct. Powerlessness is not a state, it is a feeling. I refuse the feeling of being powerless. I will not be powerless. I will not be invisible. I will not waste this one life that I have. So let's see. What are within my powers at that time? I could do drugs. Sure. I could marry rich. At maging isang Disney